sayang lang yung sayang lang yung mga tanim kong sili. Ayun, nagkulutan na yung mga dahon niya. Sayang, namumulaklak pa naman sana, oh. Umpisa na. Dahil sa sobrang init dito, biruin mo 50 Celsius, minsan umabot pa 52. Sayang, oh. Ayun lang, may mga bulaklak lang siya. Ang dami pa naman sana. Nasayang lang yung mga tanim ko. Kahit araw-arawin mo siyang diligan 3 beses sa isang araw, wala din. Ganun din siya. Hindi na siya matutuloy. Sabi ko nga, mali ng buwan pagtanim. Kasi sobrang init na ngayon na abutan. Yung itong mint, okay lang. Ayan, yung mint, okay lang siya. Kasi hindi siya. Pero yung sili talaga, may beans. Red beans yan eh. Nilagay ko, tumubo din. Okay lang siya. Yung mint tsaka rosemary, okay lang siya. O kahit mainit. Tapos ito naman na habag, nagliliitan yung mga dahon niya. Kaya sayang din. Wala na yan. Dinidiligan ko lang. Baka sakali.